Masarap. Ito yung pansit. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pansit lusay at meron po tayo ditong pork bagnet. Opo, at ang pinagmamalaki ng ating mga kababayan sa vegan Ilocos Sur, ang empanada yan. Ang empanada ng ating mga kababayan. Napakasarap yan. At meron tayong rice. Opo. Ang drinks natin, green tea. Opo. At ang pagkain natin ngayon ay ang nagrekomenda po ay sila Maisel Glomar Romano, Rose Vida Menor Cornelius, Angge Aurelio, at si Arnel Sipin Galima. Ayan. Yes, thank you so much po sa nirekomenda po ninyong pagkain. Yes, thank you so much po. Opo. At special yung araw natin ngayon. Ayo, opo, mga foodies, napaka-special po yung araw natin ngayon dahil meron po tayong makakasama sa online collaboration ang aming sisi na si Sweet Neneng Vlog. Si Sweet Neneng Vlog po ay napakasarap ng mga kinakain niya kasi nasa Canada. At syempre, mahilig siyang kumain. Yes. At mga ka-foodies, please bisitahin po natin si Sisi at syempre mag-subscribe na po kayo. Sa mga hindi pa po nakakilala sa kanya, panoorin natin to. Kain tayo! Kain po tayo. Unang subo para sa inyo. Unang subo para sa inyo. Ayan mga kapudibis, napanood natin ang ating sisi na si Sweet Neneng Vlog. Opo mga ka-foodies, si Sisi po ay napakasarap po yung kanyang kinakain. Yes. At syempre yung mga kinakain po niya ay ino-order po niya sa ating mga kababayan na Pilipino doon sa Canada. Yes. Opo. At syempre mga ka-foodies, please bisitahin po natin siya at huwag kalimutan Subscribe. Pakiclick na po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po ni Sweet Neneng Vlog. Ayan, bago po tayo kumain mga kapudibis, mag-pray muna tayo. Opo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Opo. Kain na po tayo. Kain na tayo. Mga taking kapangan. Opo. Ay, Ayan. gusto kong tatry yung empanadang Opo. vegan. Bali, second ko na po natikman yung natin, empanada, nung pumunta kami sa Taytay. Tignan nyo guys, so, mga Laman. kapudibis, so. Meron siyang egg, tsaka longganisa, at mung beans. Ayan. Tatry natin. Sarap. Masarap. First time mo lang itong matikman. Yes. Sarap. Ang sarap. Lasa-lasa yung longganisa. Yung longganisa ng vegan, di ba? Maraming bawang. Bawang. Mag-garlic. Kaya lasang-lasa yung Sarap. Masarap. Ito yung pansit. Tamin muna natin ito, ha? Ito yung pansit po natin. Yan. Yung pansit lusay po ay meron po siyang bagoong isda at longganisa nga po. Yung pansit natin, dinamitan po natin ay Mickey po. Mickey. Yan. At yung pansit nila talaga, Mickey. Di ba? Mickey ito. Ay, Ben, ako naman.
Lagyan mo, ano? Sarap. Lahat ng pansit na dito sa Pilipinas matitikman natin. Oo. No? Naku, tsarin kami ko na. Ang puti bis. Kain tayo. Yung ano naman natin? Bagnet. Sarap. Yung Ang pinaka natin, ano niya, no? Ang pinakasaog niya yung ano, longganisa. longganisa. Kaya Yung ano natin, yung pork po natin, masarap. pinaghati-hati na po natin siya. Yes. Tapos meron siyang kamatis. Oo, tsaka itlog. Di ba? Di mawawala yung rice. Rice natin, no? Dami natin pagkain, no? Ha? Dami natin pagkain. Sarap. Kaya nga pansit. Masarap. Kinabay ko na. Sarap, no? Yung ano nila, empanada, no? 4-in-1. Oo. Alam mo yan? 4-in-1. Ano? May egg. Hindi. Ano? 4-in-1. Pwedeng almusal, merienda, apunan. Oo. Kasi malaman siya sa loob. Ay, 3-in-1 lang pala. 3-in-1. 4. Umaga, tanghali, merienda, tsaka gabi. Oo. Ito mga foodies, yung laman po niya may egg, at saka longganisa, at ano, papaya, at saka ano, mung beans. Ang Laki, no? Ito. Sausaw mo sa suka. Yes. Kapag kinagat mo parang nachos. No? Sarap. Masarap. Cheers. Sarap. Pwedeng ano to, pang negosyo. Oo, pang negosyo. No? Masarap. Lalo na ngayon, no? Kung wala kang ginagawa sa bahay, yan, i-business mo, pwede.
Sarap. Sarap ng pansit kasi may longganisa siya tapos egg, kamatis, tsaka ano pa. Bell pep. Bell pep. Oo, sarap. Feeling ano. First time ulit po namin matitikman ni BBM yung pansit na yan. Yes, ako to. Tsaka to. Oo, First ako naman second ko na po natikman to. Tsaka yung pansit, first time ko lang din natikman. Tsaka may dahon ng sibuyas. No? Sarap. Sarap. Yung bagnet namin guys, pinag-ati-ati na namin. Hindi kami mahirapan mamaya. Mahirapan mag-iwa. Sarap. Next tayo. Buti na lang nakahanap po kami ng vegan longganisa. Buti na lang may nagtitinda dito ng longganisa. Sarap. Sarap. Itlog. Itlog oh. Mga kapudibis, huwag niyo pong kalimutan, Sweet Neneng Vlog. Supportahan po natin siya. Apa. At mag-subscribe. Si Sisi po ay Sweet Neneng Vlog ay napaka-supportive po niyang Pinoy mukbanger. Di ba, no? Yes. Lagi siyang, nandyan sa mga premiere din. Minsan pag, kahit na nagbabiyahe siya, nagda-drive, nandyan pa rin siya sa mga premieres po natin. Habang nagda-drive, nanonood ng premiere, no?
Oh? Sarap. Mga foodie base, try nyo nang iluto po yung pansit lusay natin. Simple lang po siyang lutuin. Hindi po kagaya ng mga pansit na niluluto po natin na napakadaming sahog, di ba? Siya simple lang po. Try nyo na pong magluto para matikman nyo naman po yung pansit lusay na mga taga Vegan, Ilocos Sur. Ayan. Hindi halatang mahilig kami sa pansit ng. Masarap kasi. Sarap ng hati tayo. Sarap. Sa'yo malaki sa akin, Mario. Kasi may jowa ka. Ganun. Sayang. Sarap. Busog na naman ako. Kunday. Sarap ng pagkain po ninyo mga taga Vegan Ilocos Sur. Grabe, busog na busog. Di makapagsalita, no? Ayan. Sisi, Sweet Nenen Vlog, thank you so much po sa online collaboration po natin. Ayan. Sarap. Kain pa tayo. Tulungan natin si BBM. Diba? Sarap. Sarap ng pansit niya. Magluto na po. Ito. Sarap. Siyempre mga kapodibe, di na natin kakainin to. Ayan. Busin na lang natin yung pansit. Sarap.
Sabi nila, ano daw, make-upan mo daw ako ng bonggang-bongga katulad niya. Hindi siya pwede. Hindi naman original yung makeup ko. Hindi lang yun. Pag na naka-blush on ako, binabash niyo na. Paano pa kayo pag naka-makeup ako? Siguro naman. Siguro pag naka-makeup ako, hindi lang bash yung gagawin nila, no? Siguro mumurahin ako. Huwag ganun. Love lang. Di ko po bagay talaga yung naka-makeup yung nag-comment po. Salamat po sa sa suporta po ninyo sa amin. Ayan. Gusto mo pang Christ? Hindi na. Okay na yan. Mm-mm. Hintayin natin si Pipi mga boss. Hindi na natin gagalawin yan. Bigay natin kay tatay. Ay, mga po, Pipi, yung nagluto po pala yung mga kinakain natin, yung kapatid ko si Dada. Siya din pong gumawa niyan. Galing niya, no? Lahat po ng mga kinakain namin, siya po nagluluto. Sa mga nagtatanong, may nagtatanong din kung sino daw nagluluto ng mga kinakain natin. Tsaka si Kuya Lau nagtanong. Si Kuya Lau. Oh. Hi, Kuya Lau. Shout out, Kuya Lau. Miss you. Charot. Kaya po lang ganda-ganda niya. Di naman. Miss you ka agad. Gusto ko lang magpasalamat yung kinain natin kahapon. Mga Kapo Davis, yung ano kasi yun? yung baboy. Yung Kadyos. Oo, thank you so much po sa nanood po ng mga kababayan natin taga Iloilo. Ang daming nag-comment po sa ating mga kababayan na taga Iloilo. Thank you so much at shoutout sa inyo. Maayong hapon po sa inyong mga kababayan natin taga Iloilo. Salamat po. Sinare na lang yung mga videos natin sa mga kababayan natin talaga Iloilo. Thank you po. God bless po. Ayan, sarap. So mga Foodies, pagkatapos po namin, please lipat po kayo kay Sweet Neneng Vlog. At syempre, supportahan po natin siya at mag-subscribe. Sa lahat po na nakasubscribe po sa amin, please, supportahan po natin si Sisi at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yan. Thank you so much po, Sisi Sweet Neneng Vlog. Yan. So mga Foodies, tapos nang kumain si BPM. Gusto po namin i-shoutout sa ang mga avid viewers po namin sa Facebook page. Sila, Tony Marisa Dain Chowsti from California. Hello po. Budak Abid from Leon, Iloilo. Isang Aribe from Tarlac City. Byron Geralber Janiel, pinapa-shoutout po niya si Nathaniel Espeo Boragay. Happy birthday daw po sa iyo. Happy birthday po. Josephine Angeles from Bulaon, Giancarlo Velasco Navarro, Susan Umali Rivera, Emeline Evangelista, Jeray D. Marcos, LG Ganda Beliante from San Manuel, Tarlac, Elbenz D. Tanay from Barok, Tiglaon, Iloilo, Romo ang Angel from Riyadh, Saudi Arabia. Hello po. Indrinal Onda Miner from Malaysia. Ayan. Yes, thank you so much po. Thank you so much po sa suporta po ninyo. At shoutout din po sa mga kapitbahay natin sila. Alice Marquez. Hello, Alice Pauline Marquez. Ocampo. J. Velasco Cabrera. Hello Ayan, po. shoutout po sa inyo. Thank you so much po sa suporta po At ninyo. shoutout po sa Team Matibay. Sila, Christine Cecil Ogawa at ang kanyang anak, may channel po si Maria Chance Vlog. Please, bisitahin po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Brenny Lagaran, Mamita, Nancy Susan, Jessie Pastrana, Sheila Almendras, Habi Calderon. Happy Calderon yan. Yes. Thank you so much po. I love you all po. At ang mga friends natin sila, Frenny Kimi, I love you. I love you, Ate Kimi. At kay Frenny, it's Lenny. It's Lenny. I love you. At I love you. Frenny, Jeffries Chow, I love you po. At kay Cook Like Crazy, please bisitahin po natin si Cook Like Crazy at mag-subscribe na po kayo. Yes. Mga Foodies, please, Sweet Neneng Vlog, lipat po kayo pagkatapos po namin ha at mag-subscribe na po kayo. Yes. Ganon din sa Facebook namin, mga Kapudibis. Follow nyo na po kayo. At ang TikTok ng The Foodie at ang TikTok ni BPM. Yes. Kaya mga Kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.